good evening. Hello, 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 good evening. Ito na naman si Doday. What's you feel? Magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi. Welcome, welcome ulit sa aking live streaming. Samahan niyo ako sa kunting oras na aking live ngayong gabi. Huwag niyo kalimutan ng thumbs up, guys. Wala pang bisita. Samahan niyo ako sa aking live stream ngayong 30 minutes lang tayo. 30 minutes. Ano to? Ay, naku, nagtitikal na naman katurgon. Ayan. Aros nakatulog siya. Hindi lang. Hindi tayo namin din. Walikas ka o umaunay. Umaunay ka plus. Galit na ka-electric pang katutudo pa. Yan, sige. Kasarap pa. Iinit na siguro sa bulan ibon niya, no? Hi, good juicy kabasis. Hello, hello, hello. Kain tayo ng sunis. Ako kumain ng chichirya. Adik naman.
Sugod ka ni, sugod. Inday Guapa. Sino si Inday Guapa? Sino si Inday Guapa? Inday Guapa, welcome. May jacket ka na, Inday Guapa. Thumbs up na. Thank you sa thumbs up. MLSO, sabi ni Jules Cabas. Ano lang ako, 30 minutes lang. Bawi-bawi lang. Hindi naman, hindi ako araw-araw nagla-live. Kain ako ng lunch. Harang muna sabihin ni Ibani TV. Thank you Ibani TV. Sino si Inday Guapa? Sino si Inday Guapa? Arlene Dailin ka ba yan? Ang Inday Guapa ng Cebu. Ng Australia pala. Australia. Kain tayo. Gabi na. Kumakain ng lansunis. Maasim. Maasim. Wala akong asin. Siguro yung snake fruit nila. Ganyan din ang lasa ng lansones, no? Na mga kaunat na ayam. Wala ako na asin. Maasim? Maasim ang lansones. Kain tayo kapatid na doon si Kabasis ng lansones. Maasim. Kabidi lang. Thank you sa nakabidi dyan. Ano ba yung maingay? Eh. Kumusta kayo guys? Kumusta ang ating araw? Okay ba kayo? Thank you sa 3 million in the house. At 3 thumbs up. May lansones ba sa Qatar, pati na Diyos si Kabasis, wala na. Kuya Ibani, sabi ni Diyos si Kabasis. Yahoo! Hindi na mahirap ang internet ni Ibani TV.
Buwan ngayon ng lansunis dito. September. Si lansunis at saka rambutan. Maasim. Hindi nakakasamang kainin. Hello, good evening, Ilcano Dinis. Dito na naman kuan. Good evening, Ilcano Dinis. Guys, puntahan natin yung binaba ni Ilcano Dinis. Kaya na naman yung binaba niya nung nakaraang gabi. Tingnan natin. Yan na. Nabipitan ko na yan. Mahaba bang harang? Ilcano Dinis, good evening, good evening. Sa Katarba, walang lansunis, kapatid na Josie Cabasis. Dates lang. Uy, nagbabasi. Nadikitan ko na yan. Ano? Laki-laki ng alaga. Ay po, ang bigat-bigat. Bigat-bigat oh. Bihira lang, mahal, ginto. Laki na ng aso na maliit dati pa oh. may prutas dyan sa Saudi na nakikita lang sa probinsya, yung nasa palayan. Ang tawagin sa amin yung talagpok. Mahal pala dyan. Yung para siyang bilog na may balot. Para siyang yung pagkabalot niya parang puso. Tapos yung laman niya parang tawag niyan aratilis. Mahal-mahal pala dyan sa Saudi, no? Samantala sa amin, kinukuha lang yan sa palayan. Tumutubo lang. Pag umuwi ka dito, kapatid ng Josie Cabasis, itaon mo lang ng September. Maraming lansunis at rambutan. Pero sa malalaki ang rambutan ng lansunis dyan, hindi ganito na maliliit. Sa Singapore ang marami nito. Singapore, malalaki.
750 per kilo. Ho? Grabe, ang mahal naman. Pero malaki. May bibok. Kabidi lang si Bani TV. Bani, di ka magla-live. Oo nga pala, wala ka palang. Pwede ka naman mag-live kahit wala kang ano. Isa lang ang gadget mo. Huwag kang kakain ng lansones gabi. Huwag kang kakain ng lansones. Ganyan din. Ah, ganito kaliliit. Mahal naman. Baka galing Pinas din. Mayroon lang silang ano. Qatar. Asin. Galing Pinas yung mga nagbabalik galing bakasyon, nagdadala sila tayo. Ah, kaya sa bagay kasi yung pamasahe. Ano yung real? O piso? Pwede kang mag ano. Pag ikaw umuwi, itaon mo lang ng ganyan mga August o kaya July. Kasi tagbunga. Ano lang ako ngayon, 30 minutes lang ako. Nagkagtunat nila, Laguna, bili. Nanguhan lang tunis. Magla-live ka ngayon, kapatid na Juicy Cabasis. Maliliit ito, maasin. Kaya may asin akong ano, sausawan. Saan ay aso? Hmm. Ten minutes lang. 10 minutes lang. Ang aso kumakain ng lansones. Ay, pesos. Magkano yun? Magkano sa real yun? Akala ko real. Mahal naman ang ano nila doon.
Ano lang ako, 30 minutes lang. Tatambay ko si Mer Vlog sa'yo kasi hindi ako pwede yung main ko. Hindi pwede, ano. Wala namang gamit niya pag nasa baba na. Yung, pwede rin yung laptop. Kaya lang, hindi ako makapag-comment doon dahil hindi pa ako nag-sign in. May tatanong ako sa iyo mamaya sa Messenger. Chat na lang kita pag ano. Harang, sa Kulduroy, harang. Ano lang ako, 30 minutes. $45 to 60 real. Hoy! Ay, sinilas kong minangat-lat. Wala ka nang mangat-ngat sa taas, no? Mahal nga. Akala ko ang Qatar ay ang tira dirham. Meron kasi akong souvenir na dirham. 1 dirham. Maingay. Chacha Kulduroy. Nanda si Chacha Kulduroy. Harang ka. Four million people in my house. At 4 thumbs up. Pasensya na kayo sa aking live streaming kasi nautal ako minsan. Mahirap magdalal, magdadal. 4 million people. Sige lang. Wala kang pasok ngayon? Kapatid na Diyos si Kabas, wala kang pasok. Maingay, naririnig mo yung ano yun, kurtina, maingay. Nahanginan. Mahaba na yung buhok. Ano na lang, 5 minutes na lang ako. At ako'y magpapaalam na sa inyo. At update lang naman ang akin para hindi masiro. Nakabiji lang sa iba ni TV. UEE yan. UEE. Ang dirham UEE. Ganun parang. Magkano? Parang pareho lang ang value ng real.
Mag-ano ka na, kapatid na Diyos si Kabasis, mag-sit ka na. Meron na lang akong 4 minutes. Kung mag-live ka. At kami ibababa na rin. May buhok ng aso. 5 million people in the house. Harang muna. Thank you, thank you. Tani. Kalalabas lang. Nulong ka biga, Tani. Tani. Okay. Ay na, nasa bahay ka na pala. Nakain now ng lunch at dinner. Sabay na yan. Nung oras na ba dyan? Alas 4 ng hapon? Lista. Mag-sit ka na at ako'y matatapos na. Tama na ang 30 minutes na live streaming ko at ang daming lamok. Malayo ba yung work mo dyan sa tinitirahan mo? Kapatid na Diyos si Kabasis. Ang daming lamok. Parang ang bilis mo lang magbiyahe. Pag sanay ka na sa isang lugar mo, ilang taong ka na dyan sa Qatar? 9 years? 9 years ka na ba dyan o 12? Parang nasanay ka na dyan sa ibang lugar. Pasubrahan ko ng 2 minutes yung aking 30 para kompleto. Ano ba yan? Daming ano? Si Pilpin Manubag ay Chachakoldo rin. Nasaan ka na? At ako'y magtatapos na. Ba yung ano? Mo. Muli ka na, baba na tayo. Mo. Mo, let's go. 10 minutes. Mag-end na ako. Aray. Chachakoldo rin. Nasaan? Ang tagal mo na pala. 16 years. Di ka umuwi. Di ka umuwi ng Pinas. Parang nasanay ka na dyan. Malalaki na yung anak mo eh.
nakita ko yung anak mo nag-graduate. Wala na ba yung mister mo? Nasaan na ba to si Delphin Manubag? Oy, Delphin Manubag, nasaan ka na? Mag-sit ka na. Jessica Basis. Bani TV, thank you. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Si Chacha Kuldoroy, nasaan na ba? Ay, sabi na. Magpapaalam na ako sa inyo. 30 minutes lang ako. Bumalik ka na. Thank you sa pag busy ko nood TV chapter. Ano ba yun? Thank you. Ay, babay mo. Kapatid na Jessica Basis, Ibani TV, Chacha Kuldoroy. Goodbye mo. Bahala ka Thank dyan. you sa inyo. Huy! Halika na. Paalam na. God bless sa inyong happy ano ba ngayon? Tuesday. Bye-bye. Thank you. Halika na. God bless. God bless. Ay, goodbye. Ingat kayo dyan. Ingat. Bye-bye. Bye, Tani. Bye. Ay, Yakit ko na yung aso sa taas. okay. Naman, basura na agad. Hindi ko na sa puso.